Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa Pag-ibig Fund kung paano natin bayaran ating short-term loan and multi-purpose loan via online. Ang ituturo ko po sa inyo guys, kung paano tayo magbayad via GCash. Kung wala pa kayong GCash, ilalagay ko po yung link dito sa description ng video para makapag-create tayo ng account sa GCash. Then pangalawa guys, kailangan mayroon na tayong account dito sa Virtual Pag-ibig Fund. Kung wala ka pang account dito sa Virtual Pag-ibig Fund, pwede mo sundan yung video tutorial ko, How to Create Pag-ibig Online Account. Ito po siya. Ilalagay ko yung link dito sa description ng video para mapanood natin at masundan natin. Para makagbayad tayo ng ating short-term loan and multi-purpose loan sa Pag-ibig, ilagin natin ang ating account dito sa Virtual Pag-ibig. Pupunta lang tayo sa official website ng Pag-ibig Fund. Diyan sa browser mo, i-type mo pag-ibigfan.gov.ph. Ito ang official website ni Pag-ibig Fund. Then sa bandang taas guys, click natin yung Virtual Pag-ibig. Ito siya. Then click natin yung For Members. Then click lang natin yung Proceed. Then click natin yung Login. Continue. So ilagin natin ang ating account dito sa Virtual Pag-ibig para makita natin ang ating loan or magkano yung monthly na babayaran natin sa ating loan. I-click lang natin yung multi-purpose loan, then view. Ayan guys, so ito yung monthly amortization natin. So 516.15. So ito yung kailangan bayaran natin monthly dito sa Pag-ibig Fund. Para mabayaran natin tong amortization o yung kailangan natin bayaran dito sa ating loan, i-scroll up lang natin dito sa bandang side, then click natin yung Pay Online. Then hanapin natin yung multi-purpose loan. So ito siya. So click lang natin siya. Then program type. So multipurpose loan. Then members category. So i-click lang natin local. Pero kung nasa abroad tayo, click natin yung overseas. So since sa akin, sa side ko is local. Then payment method. So pipili natin dito. Since ang ituturo ko sa inyo ay GCash, so click natin tong Paymaya or GCash. Then enter natin yung MID number natin dito. Ayan, then click natin yung verify. Then magkano yung babayaran natin? 516.15. Then amount due. So ito din, yung 516.15. Then mayroon siyang convenience fee na 5 pesos. So mababa lang naman yung convenience fee niya. I-compare natin guys kapag pumunta tayo dun sa mga bayad centers or sa mismong branch. So magkano yung magagastos natin na pamasahe, magkano yung service fee dun sa mga bayad centers. So mas mababa siya, compare natin doon. Then click natin yung next. And so billing address, city, zip code, country, then members mobile number, email, yung nakaregister dito sa Pag-ibig Fund. Then i-type lang natin itong nakikita natin na code. And so, kung capital letter yung nakikita natin na code dito guys, kailangan capital letter din para hindi siya mag-error. Then, click natin yung I agree. Then, click natin yung next. And so, i-review natin guys yung in-enter natin kung tama. So, kung tama naman, click natin yung proceed. Ayan. So, since ang gamitin natin GCash, click natin yung GCash. Then, ilagin natin yung GCash natin dito sa online. And so, enter natin yung mobile number natin na nakaregister sa GCash. Click yung next. Then makakatanggap tayo ng code sa ating mobile number. So sa inbox, i-check natin guys. Ayan, ito na siya. Ayan, click lang natin yung next. And then enter natin yung 4-digit MPIN natin sa GCash natin. Then click natin ulit yung next. And so babayaran natin dito is 521.15 kasi meron siyang convenience fee na 5 pesos. So click natin yung pay 521.15. So make sure lang guys na bago nyo gawin to, may laman yung GCash natin para maging successful yung transaction natin. And so processing na siya. And so payment successful. So okay na guys, nakapagbayad na tayo dito sa ating loan sa Pag-ibig Fund via GCash. So kung halimbawa naman wala tayong virtual account sa Pag-ibig Fund, pwede naman natin i-direct na babayaran via GCash application. And so nakatanggap tayo ng message from Pag-ibig Fund. So mag-message din sila via text na successful na yung payment natin. Then yung posting ng payment natin guys, wait natin yon ng 3 to 5 working days. So bago mag-reflect dito sa ating account yung payment natin. So kung halimbawa naman guys wala tayong virtual account dito sa Pag-ibig Fund, so pwede rin tayo magbayad via GCash application. Open mo yung GCash. Then, click natin yung Pay Bills. Then, click natin yung Government. So, ang pipili natin dito guys, yung Pag-ibig OFW. So, ito kasing Pag-ibig lang na nakalagay. Wala kasing pagpipilian na multi-purpose loan. So, kaya pinipili natin dito yung Pag-ibig OFW. Kahit hindi tayo OFW, pwede natin gamitin to. Ayan. So, pipili natin dito yung short-term loan. So, ilalagay natin dito yung account number or yung MID number. Then, dito sa payment option, so pipili lang natin dito yung apply to amortization. Ayan, so kung halimbawa installment yung pagbayad natin monthly, so pili natin dito yung apply to amortization. So kung bayaran naman natin na full payment, so click lang natin yung full payment. Then, dito sa region, ayan, so pili lang natin yung Philippines. Tapos, yung period from, ayan kung ano yung buwan na babayaran natin, halimbawa October 1 to October 30. Then, contact number. Ayan, so ilagay natin yung contact number natin na nakaregister sa Pag-ibig Fund. Then amount, kung magkano yung babayaran natin, yung sa monthly amortization natin na nakalagay doon sa voucher natin. So yun po ilalagay natin dito. Then email address, ayan, so optional lang naman pero mas maganda ilagay lang natin para matanggap natin yung receipt ng successful payment natin sa GCash. Then click natin yung next. Ayan. So, ganun lang kabilis guys pagbayad ng ating short-term loan and multi-purpose loan dito sa Pag-ibig Fund. I hope na nakatulong yung video tutorial ko at sana nasundan ninyo. At kung bago lang po sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update kayo dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat po and God bless. See you on the next video.